Nagbabalik na naman ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga no sa pinsang mundo ng social media. ayun nga sa ilang ulat, binanatan umano ni Kuting ng Norte edong si Vice Presidente Inday Sara sa isang pahayag na sinabi umano ni Marcos na dapat magpatingin sa utak si Duterte dahil sa ilang kontroversyal na pahayag at aksyon neto kamakailan, hindi ito direktang sinagot ni VP Inday Sara ngunit may mga pahayag siyang tila pasaring sa kampo ni Kuting ng Norte. Ang mga ito ay nagbunso ng sari-saring reaksyon sa social media at mga balita. May mga taga-suporta ni Duterte nag nagdepensa sa kanya at nagsabing hindi makatarungan ang naging komento ni Marcos samantala. May mga sumang-ayon naman kay Marcos at naniniwala na may mga isyong dapat klaruhin si VP Inday Sara sa mga hakbang. Ang alitan na ito ay nagpalalim sa mga intriga sa pagitan ng dalawang mataas na opisyal ng bansa. Sari-saring interpretasyon ang lumitaw mula sa publiko tungkol sa tunay na motibo ni Marcos sa kanyang pahayag ayon sa ilang analisis. Posibleng mayroon tensyon sa kanilang alyansa sa politika. Nananatiling tahimik ang ilan sa mga opisyal ng pamahalangan. Hingil sa usaping ito, ilan sa mga mamamahayag ay naniniwalang maaari nagkaroon ng mas malaking epekto ang isyu sa politika ng bansa. Apektaro rin ang kanilang mga taga-support. Ngunit dahil nga sa hindi nga si talaga makatarunga na sinabi ni Kuting ng Norte na talagang may sayad nga si VP Inday Sara ay talagang ito ang kinagalit ng maraming netizen na kung tutuusin nga raw ang may sayad sa utak at polboronic ay si Kuting ng Norte. Para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Hindi naman bawal po ang mamimigay ng ayuda, di ba? Hindi po bawal mamimigay ng ayuda sa mga pobre nating mga kababayan, mga mahihirap nating mga kababayan, no? Hindi po illegal 'yan, no? Hindi hindi rin 'yan lumabag sa batas natin. So okay, walang problema. Pero in the first place, di ba, na bad trip na nga tayo yung ayuda na ayuda na yan. Laging namimigay ng ayuda. Sabi natin, eh, baka itong taong bayan, umaasa na lang tayo sa mga ayuda-ayuda na yan. So, hindi maganda. No? So, sabi, sabi ko, sabi po, ko pa nga na sa panahon po ni former President Duterte, yung ayuda na yan, eh, dapat lang Uh, merong ayuda kapag merong disasters o meron mang mga nasa lanta ng bagyo, di ba? Kaya nga sablay itong si Martin Romualdez dahil nagbabaha po, no? Meron pong uh, bagyo sa Luzon pero namimigay siya ng ayuda sa Mindanao. Di ba? Sablay 'yon, di ba? At heto pa, no? Ako nakakagalit eh, nakakainit ito ng ulo eh. Ito yung nagdo sa balita oh. 15,000 film, TV, radio industry workers get ayuda in Bagong Pilipinas Service Fair. So, kung if you will try to analyze this, ginamit na naman nila ang Bagong Pilipinas na word. So, sino ba ang maalala natin kapag bagong Pilipinas? Eh, di ba kay Bongbong Marcos yan? Di ba? Oh. Namigay sila ng ayuda. Namigay sila ng ayuda dito sa mga mga workers sa mga 15,000 films. Yung mga gumagawa po ng mga, ayan, tubig. Maraming salamat. Asawa ko. Mahal na mahal kita. <laughs> Ang sarap ng tubig. Ah. Ayan, maraming salamat. Namimigay sila ng ayuda dito sa mga gumagawa ng mga palabas, no? Na mga workers. Namimigay rin sila ng mga ayuda sa mga uh, mainstream media at dito sa radio industry. So sino ang tina-target nila dito sa pamimigay nila ng ayuda? 'Di ba? Oh, shout out sa inyo, Candelaria Somalino. Ayan, sa uh, Somalino family. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, mga supporters ni Duterte. So, kung ikaw ba naman, ikaw na si Marcos Jr. kung mamimigay ka ng ayuda, eh syempre ang ibabalita dito mga good news patungkol kay Bongbong Marcos. 'Di ba? Oh, yung mga radio station, yung mga news anchor doon na nagtatrabaho, binigyan ng ayuda. Eh di syempre, papabor yun sa inyo. Yung gumagawa ng mga pelikula na mga uh, 15,000 workers na nag uh, gumagawa ng pelikula, mga crews, binigyan ng ayuda. Wala naman akong problema doon kung mamimigay kayo ng ayuda. Pero I smell something fishy eh. Di ba? Ang dami pong pwede nating bigyan ng mga ayuda, yung mga farmers natin, yung mga uh, fishermen, yung mga magsasaka, yung mga construction workers, yung mga nagtatrabaho po sa mall, yung mga sales lady, yung mga drivers po natin. Andaming daming pwede natin bigyan ng ayuda 'di diba? Pero mas inuuna pa ninyo itong radio, radio net mga radio workers, itong mga TV media workers, Diba ba? Ito sa tingin ko naman ha, hindi ako magmamagaling pero mas malaki siguro ang mga mga sahod nito compare sa ating mga fishermen, mga magsasaka. 'Di ba? Pero mas binigyan pa ng pansin ng gobyerno ito na wala na wala akong problema. Okay, I I'm not against na hindi sila na, na bigyan sila ng ano, ayuda, di ba? Kung mamimigay man lang tayo ng ayuda ang gobyerno, ibigyan na natin lahat ng tao sa Pilipinas. May trabaho ka man o wala, bigyan natin ng ayuda lahat para fair tayo, di ba? Wala akong problema diyan. Pero kung iisipin mo, if you will try to dig deeper it's very obvious na itong administrasyon ni Marcos nagpasipsip po. Ha? Sipsip -sip na sipsip -sip dito sa mga mainstream media. Sipsip -sip sila sa mga uh, nagtatrabaho ng mga pelikula, sa mga radio station. May, very obvious. Di ba? So, one way of, this is one way of saying na ano, we are wasting money already. Uh, kung bibigyan mo ng ayuda ito, ano mangyayari? Hindi na kukontrahin ang ating... Kung mapapansin mo ha, ang mga mainstream media ngayon, tiklop ang kanilang bibig sa mga kapalpakan ng gobyerno. Kung meron man, very slight, very minor na palpak sa gobyerno lang ang ibabalita. Pero yung mga major-major na problema ng Pilipinas, major-major kapalpakan ng ating uh, administrasyon, hindi na po ibinabalita ng mainstream media. Dito ko na-realize na kaya pala na hindi ibinabalita kasi meron pala silang ayuda. <laughs> Grabe, okay, basta yan, yan na yan, may ayuda, wala na tayong magagawa diyan. At heto pa, Punta naman tayo dito kay uh, representative Abante. Kilala natin itong uh, representative nito na, na medyo mayabang, 'di ba? Sa TV mayabang, medyo uh, kung makikita mo ang kanyang personality parang alam niya talaga ang lahat, ha? Huh? parang lahat na lang ng bagay sa mundo alam niya. Ganyan, ganyan siya umaasta itong si Abante. So ngayon, babasahin natin ang kanyang sinabi patungkol po kay former President Duterte. Ito yung sabi niya, Mr. President, Wag ka na magmura sa amin dito. Sabi ko, Mr. President, huwag ka nang magmura sa amin dito. Kung if you will try to analyze Abante, bakit ba nagmumura si ano? President Duterte. Sige nga Abante, maitanong ko sa iyo Abante, bakit po nagmumura ang ating Pangulong Duterte? Unang-una, nagmumura siya dito sa mga jadik. Nagmumura si former President Duterte sa mga pasaway na mga kriminal dito sa Pilipinas. Yung mga sinusyutay, yung mga inosenteng tao. Ha? If you will destroy my country, I will. Oh. Alam na nating lahat yan, di ba? So ngayon, kung kayong mga taga House of Representatives dyan, kung minumura kayo ni former President Duterte, ano ba ang kont konteksto bakit siya nagmumura? Kasi ang napapansin mo lang abante, yung mura ni Duterte, yung mga mga PI ni Duterte sa inyo di ba? Pinipi-PI sila ni Duterte. 'Yun ang napapansin niyo di ba? Pero hindi niyo inanalyze bakit siya, bakit kayo pinipi-PI ni Duterte. Oh, nagtatanong ako sa inyo. Bakit kayo minumura? Bakit kayo pinipi-PI ni former President Duterte? yan ang yan ang ating sagutin. Hindi yung kanyang pagmumura. Kasi yung pagmumura po ni former President Duterte, Parti yan sa kanyang expression para magalit sa Kongreso. Bakit siya nagagalit sa Kongreso? Abante, bakit siya nagagalit sa Kongreso? Ha? Unang-una, nagagalit siya yung pinakauna, yung People's Initiative ninyo. 'di ba? Nagagalit siya kasi bakit pilit ninyong investigahan ang confidential funds ni VP Sara when in fact hinahamon kayo ni Duterte at pinipiay kayo binumura kayo na open the book 'di ba? Kung maka-remember kayo sa sinabi niya sa SMNI dati? Open the book. Yung programa ni Duterte na gikan sa masa para sa masa, di ba? Lahat tayo nanonood doon. Kahit ka mga kalaban ni Duterte at mga anti-Duterte nanonood. Sobrang daming mga nanonood sa kanyang programa. Hmm. Kasi nagsasabi ng totoo. Oh. Kahit galit na galit, hmm. yung mga tao sa kanya nanonood pa rin. Di ba? Bakit kayo ano, Minumura. Gusto niya malaman ng taong bayan kung ano ba talaga ang pera natin diyan sa Kongreso. Kayo yung humahawak sa budget eh, ang Kongreso, di ba? Open the book. Ibig sabihin, be transparent about the budget sa Pilipinas. Be transparent about the expenses spend by the government money of the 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 Filipino people. Alam niya ang kalakaran kung ano yung mga kabalastugan sa mga nangyayari dyan sa kongreso kasi ang sabi niya, alam niya, kasi dati siyang nagtatrabaho dyan. Hmm. Alam niyang merong mga, kaya nga eh, nakakabad trip yung uh, ahensya yung programa na ginawa po ni former president duterte yung sa anti graft and corruption na ahensya itinanggal eh, ng Go administrasyong marcos yung kay greco belica di ba alam mo that is one of the works of president duterte na tinanggal na yun uh, nakakatulong yun eh para rin yun sa taong bayan eh. ang ahensya na magbabantay sa graft and corruption. Tinanggal nila. Oh, ngayon na wala nang nakabantay, ha? Wala nang nakabantay ha? sa graft and corruption. Ibig sabihin, malaya na silang mag-ano mag, mag, magloko sa pera ng taong bayan. Okay? Oh, wala man tayong ebidensya, pero alam natin na may may graft and corruption talaga na uh, nangyayari. Kasi sabi nga nila, ika nga nila na ang graft and corruption is the most uh, difficult to prove in court. Oh. Mahirap talaga i-prove ang graft graft and corruption. No? So sinong niloloko dito? Taong bayan. Kaya kayo minumura, representative abante, kasi itong si former President Duterte, gusto lang ng fairness. Kung imbestigahan nyo si VP Sara sa mga budget na yan, eh, hinahamon nga kayo, sige rin, i-ano eh natin? I- eh, imbestigahan na lang natin lahat ng mga kongresista diyan. imbestigahan para fair. 'Di ba? Kasi marami pong mga kongresista dyan na wala sa matino na yung mga ginagawa. Wala na sa matino. Kaya kayo minumura. Okay? O, sab tapos sabi pa niya, tapos tapos na ang termino mo. O ba bakit? Kung tapos na ang termino ni Duterte, anong problema mo doon? Kung tapos na ang ibig mo bang sabihin, abante? Kung tapos na ang termino ni former President Duterte, hindi mo na irerespeto dahil tapos na ang termino niya, you still have to respect him. Kahit, pre, kahit hindi na siya presidente sa Pilipinas, but nakatatak na po na he will always be the president and he will be always the best president of the Philippines sa mata ng taong bayan. Di ba? Pinagbigyan ka na namin ng ng anim na taon sa pagmumura mo. Ah! Grabe itong si Abante, no? Akala mo kung sino? Akala mo kung sino? Pinagbibigyan ka namin ng ami, anim na taon sa pagmumura mo. Bakit? Who are you to say that? Huh? Representative ka lang. Who are you to say that? Si Duterte nga, hindi na nga nangingialam sa'yo. Pero ikaw, mas nangingialam ka pa. Ha? Huh? Hindi mo ba alam na merong batas na freedom of expression, abante? Akala ko ba mambabatas kayo? Akala ko ba ang trabaho nyo gumagawa ng batas? Meron po tayong batas na nagsasaad na freedom of expression kung nagmumura po ang tao dahil sa kanyang anger sa mga hindi po magandang ginagawa ng gobyernong ito, he has the free will na magmura. Ang lakas ng loob mo na sinabi mong pinabigyan ka na namin, bakit? Aso mo ba si Duterte? Ikaw ba ang nagpapakain kay former President Duterte para sabihin para sabihan mo siyang pinagbigyan ka na namin? Wow ha, wow! Abante, wow, pinagbigyan ka na namin. Ano ka, amo ka ni Duterte na magsasabi ng pinagbigyan ka na namin? Sino ka? Who are you to say that? Pinagbigyan ka na namin. Minamahal po ito ng halos lahat ng taong bayan. Tapos sasabihin mo, pinagbigyan ka namin ng anim na taon sa pagmumura mo. Kung maka, kung makangak-ngak ka sa bunganga mo, akala mo amo ka na? Amo ka ba? Ha? Bakit? Panginoon ka ba? Na nabimigay ng pagkakataon? Representative ka lang. Yung pinagsasabihan mo, mahal yan ng taong bayan. He is once a president of the country, the Philippines. Ikaw, sino ka? Sino ka ba, Abante? Representative ka lang ah. Sabi pa niya, we cannot even file any case against you because you have immunity. O ngayon, na hindi na siya presidente. O ano ngayon? Sige nga, mag-file ka ng case, abante. Hinahamon ka ng taong bayan. Kasuhan mo nga si Duterte? Kasi ang yabang-yabang mo, sige nga. We cannot even file any case against you. BOBO ka eh, BOBO ka talaga, hindi ka attorney. Hindi ka lawyer. Akala mo mas bright ka pa kay Duterte na sinabihan mong we cannot even file a case against you. Hello. Alam alam mo ba kung sino yung pinagsasabihan mo ng ganyan? The brilliant President Duterte? Ikaw sino ka? Ano ka lang? mga BOBO nga yung mga tanong mo sa mga resource person dyan sa Quadcom. Well, I'm sorry, Abante, ha? But yun ang opinion ko. Ang babaw po ng mga tanong mo. Tapos dadaanin mo lang sa galit-galit. Utot mo, Abante. Sabi pa niya, eh ngayon, yung pagmumurang ganyan, parang slander na yan sa amin. Ay, nasasaktan pala kayo eh. 'Yan ang tinatawag ko sa iyo, abante, iyakin ka eh. Iyakin ka sa totoo lang. Ha? So, huwag kami, abante. Huwag si Duterte dahil gigisahin at gigisahin ka. Kaya sabi ko nga sa iyo, abante, ha? Tomorrow, kung totoo man na dadalo na si Duterte dyan, at totoo mang nag -in nagbigay na kayo ng invitation letter, Ni formal letter dito Duterte na pupunta siya bukas sa hearing ninyo o hahamunin ka namin ha abante sumipot ka bukas sa hearing ha harapin mo si Duterte hinahamon ka namin ha hmm abante hahamunin ka namin taong bayan dito sa Donmar TV sumipot ka bukas sa hearing okay harapin mo si Duterte tanungin mo si Duterte hahamunin kita tanungin mo si Duterte eh baka nga iiyak ka bukas eh baka nga siguro manginginig ka sa takot ni Duterte eh. bukas mamay bukas talaga aabangan ka namin abante ha watch out aabangan ka namin aabangan ka talaga namin kung sisipot ka ba kasi kung sisipot ka bukas maghaharap talaga kayo ni Duterte magdebate kayo okay Oh eto, uh, pag-usapan din natin itong uh, si former president Duterte eh matutuloy na ba talaga ang pagpunta niya bukas? So ito yung uh, continuation dyan, patungkol dyan sa invitation ni uh, Duterte, okay? Ipinatatawag ng House Quad Committee si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay na ito sa investigasyon ng komite sa madugong gera kontra droga ng kanyang administrasyon. Nasa frontline of... Ay talaga ba, Merciful Alferez? Ha? Totoo yan? May lagnat si Abanti Bocas? <laughs> Balitang yan si Marian Enriquez matapos ang kaliwat-kanang isyu ng extrajudicial killings kabilang ang umanay reward money sa mga pulis na makapapatay sa sangkot sa ilegal na droga sa panahon ng war on drugs formal nang ipinatawag ng House Quad Committee si dating pangulong Rodrigo Duterte para dumalo sa pagdinig sa Martes. Pero bago yan, una nang itinanggi ni Duterte ang sinasabing reward system sa kanyang madugong gera kontra droga. Sa programa ng SMNI News na problema nyo, itawag kay Panelo nitong Webes. Mariin din niyang sinabi na kailanman ay hindi niya inutos ang pumatay sa kanyang kampanya sa War on Drugs. Hindi ko sinasabi na siya, siya di ako pinatay. Kung sabi ko nga sa mga sundalo, no, give them the chance to fight so that if they fight, then we will be justified in killing them. Welta pa ng dating Pangulo, handa siyang humarap sa kamera at marami rin siyang sasabihin. Matatandang, wow. ha? handa siyang humarap sa kamera at marami po siyang sasabihin. Ako, I am very excited uh, for that tomorrow. Okay? Aabangan natin ha. Magla-live tayo bukas. Mag-live ako bukas sa hearing. ha with former President Duterte, magla-live tayo. Uh, abangan natin ha, kung ano yung sinabi ni, ano yung, uh, yung sabi ni Duterte na, marami po akong sasabihin bukas. Uh, I'm excited for that. I hope ha, kayong mga quadcom, I hope na educated questions, yung ibibigay nyo kay Duterte. At I hope, na pagbibigyan ninyo ng pagkakataon na makapagsalita itong si former President Duterte. Kasi kung hindi, malalago talaga kayo ng taong bayan. Ibinunyag ni dating PCSO General Manager at retired police officer na si Royina Garma na aabot sa isang milyong piso ang pabuya nila sa mga polis noon at hinango umano yan sa reward system ng Davao Model Drug War. Dati na yung sinabi ni Duterte, walang reward system. Ha? Huh? Kasi nangalingan 'yan, walang reward system. Bukod kay dating Pangulong Duterte, idinawit din ni Garma sina Senator Bato Dela Rosa at Senator Bongo na nasa likod ng umanay reward system, pero itinanggihan nila pareho ang akusasyon. Target ilabas ng House Quad Committee ang kanilang initial report sa susunod na linggo. Pero bago 'yan, nakatakda namang simula ng Senate Blue Ribbon Committee ang parallel investigation. Oh, ito pa ito pa isa pa itong si Escudero si ha. Balita ko itong si Cheese Escudero bumabanat na ngayon kay VP Sara siya ng war on drugs. Kasunod yan ang resolusyong inihain ni Go na magsagawa ng sariling investigasyon ang Senado. Ayon kay Senate President Cheese Escudero, si Senate Minority Leader Coco Pimentel ang mangunguna sa mga pagdinig bilang subcommittee leader. Pero giit niya, simulan na agad ang pagdinig dahil magiging abala na ang Senado sa National Budget Deliberation at iba pang isyu sa pagbubukas ng sesyon sa November 4 nagbabalita mula sa frontline mark. Ayan. So, tayong lahat will be excited for tomorrow. Let's wait and see. Okay? So, sa akin lang doon, uh, Cheese Escudero, kilala ka namin na isa kang senador na medyo balimbing rin. Itong si Cheese Escudero, balimbing ito eh. Balimbing ito. Kaalyado ito ni VP Sara sa panahon ng kampanya. Diba? Ah, bumabatikos ka na ngayon kay VP Sara, pero nagbe-benefit ka rin sa indorso ni VP Sara sa inyo nung panahon ng eleksyon, 'di ba? Ang kakapal ng mukha mo, Chis Escudero. Okay, so abangan natin 'yan bukas ha, si former President Duterte and I hope uh itong si Representative Abante. Oh, ikaw una ang yan ah, yan ang panawagan ng taong bayan. Ninfa Ortua, good morning Donmar. Abangan natin at panuorin si PRRD kung papaano niya buljakin ang mga tuwadgob group. So yan, abangan natin yan. Abante ha, pumarap ka kay Duterte. Ikaw yung unang magtanong. Ha? Kasi ang tapang mo eh. Diba? Ah, eto pa. Si VP Sara Duterte pinayuhan ng ilang mga kongresista na magpatingin sa psychologist at doktor sa isip Bakit? May sakit ba sa isip si uh, BP Sarah Mga kongresista? Itong mga kongresista eh Sa gabal ito Sa kanilang trabaho si Bipisara Sarah eh, ingit kayo eh Ngayon Binubuli nyo pa ha? Na Magpatingin sa doktor Kasi may sakit yung utak. Hindi po, hindi po uubra yan kay VP Sara. Hindi siya nasasaktan ng ganyan, si VP Sara. Utot niyo mga kongresista, o ito. Pasok. Ilang mambabatas ang nanawagan na magpa-psychological assessment si, si Vice ng House President Sara Duterte kasunod ng pag a Again, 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 kasi na-press ko eh. Again. ...minito na naisip niyang pugutan ng... Ilang mambabatas ang nanawagan na magpa-psychological assessment si Vice President Sara Duterte kasunod ng pag-amin nito na naisip niyang pugutan ng ulo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan ang hirap sa inyo mga kongresista eh. Hindi nyo kasi nakuha ang konteksto sa sinabi ni VP Sara. Sino ba namang tao na pupugot ng ulo? yun kaagad ang tumatak sa kanilang isipan ah pupugutan ng ulo bla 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 do you think totohanin yun ni Bibi Sara expression yun sa kanyang galit na yung bata nilait ni PBBM di ba kitang kita naman natin yung video kung paano ininsulto ni Bongbong Marcos yung isang graduation ng bata okay kung hindi mo ibibigay ang relo, kung whatever reason bakit ayaw mong ibigay ang relo mo, huwag mong tawanan.